wala naman pong naitalang paggamit sa ICU beds at mechanical ventilators as of March 6, 2022. Ang susunod naman po ay ang Bicol Region Training and Teaching Hospital. Sila po ay nakapaglaan ng 171 beds at 12 po dito ang nagamit, which is equivalent to 6.1%. 13.8 po ang nagamit sa ICU beds at sa mechanical ventilators naman po ay 4.7% ang nagamit. Ang susunod naman po ay ang datos na galing sa probinsya ng ating rehiyon at sisimulan po natin sa probinsya ng Albay. Ang probinsyang ito ay nakapaglaan ng 24 beds at isa po dito ang nagamit, which is equivalent to 4.5%. At wala naman pong naitalang paggamit sa mechanical ventilators for COVID. Ang susunod naman po ay ang probinsya ng Camarines Norte. Sila po ay nakapaglaan ng 109 beds at dalawa po dito ang nagamit, which is equivalent to 2%. At wala naman pong naitalang paggamit sa ICU beds at mechanical ventilators for March 6, 2022. Wala din pong naitalang paggamit sa mga COVID-19 allocated beds sa probinsya ng Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Samantala, 75 beds po ang nailaan ng probinsya ng Sorsogon at 22 po dito ang nagamit, which is equivalent to 29.3%. Ang susunod naman po ay ang datos mula sa mga lungsod sa ating rehiyon. As of March 6, 2022, sa Legazpi City, sila po ay nakapaglaan ng 64 beds at isa po dito ang nagamit, which is equivalent to 1.8%. Sa ICU beds po at mechanical ventilators naman po ay walang naitalang paggamit. Sa cities of Ligao, Tabaco City at Iriga po ay wala din pong naitalang paggamit sa kanilang COVID-19 bed allocation. Ang susunod naman po ay ang Naga City. Sila po ay nakapaglaan ng 317 beds at 10 po dito ang nagamit, which is equivalent to 2.8%. At ang ICU beds naman po ay 2.4% ang nagamit, samantalang ang mechanical ventilators po ay 7.7% ang nagamit. Ang susunod naman po ay ang Masbate City. Sila po ay nakapaglaan ng 45 beds at isa po dito ang nagamit, which is equivalent to 2.8%. At wala naman pong naitalang paggamit pagdating po sa ating ICU beds at mechanical ventilators pagdating po sa Masbate City. Ang susunod naman po ay ang Sorsogon City. Sila po ay nakapaglaan ng 112 beds at 22 po dito ang nagamit, which is equivalent to 14.3%. At wala naman pong naitalang paggamit pagdating po sa IC beds at mechanical ventilators for March 6, 2022. Yun lamang po para sa healthcare utilization rate as of March 6, 2022. Maraming salamat po. Over. Maraming salamat din, Miss Beverly Canyo. Once again, ang Health Program Officer 2, Health Facility Development Unit ng DOH CHD Bicol. Mga kaugnayan, tayo po pala ay live din na napapanood sa ating Facebook page na Philippine Information Agency Region 5. Ganun din sa FB page ng DOH CHD Bicol. Tayo po ay napapakinggan nyo rin sa himpilan ng DWZR 828 kHz Zoom Radio. Atin ang alamin mga kaugnayan ang COVID updates mula pa rin po kay Sir Ken Nuida, ang Nurse 5 ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit. Good morning to you, Sir Ken. Good morning, Ma'am Karen, and good morning po sa lahat. Bali po sa araw ng March 6, 2022, kami po ay magbibigay update hinggil sa mga bagong kaso ng COVID-19 na na-detect dito po sa ating regiyon. Salamat po dahil dalawa lang ang maiulat natin na mga nag-positive sa COVID-19. Dito po nakita itong dalawa na to mula po sa Camarines Sur, kung saan isa sa Naga City at isa din sa Nabua. Then the rest of the provinces po, Ma'am Karen, mula po sa Albay, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate, and Sorsogon ay wala pong nag-test positive. Ulitin ko po, dalawa lang po yung bagong kaso ng COVID-19 as of March 6, 2022. So this makes a total
of 58,939. Simula po ito ng 2020 hanggang ngayong 2022, March 6, kung saan ito po yung cumulative case counts natin. 58,939 ang mga nagka-COVID-19 dito sa ating rehiyon. Pumunta naman ho tayo sa recovered cases kung saan, Ma'am Karen, ay meron pong naiulat ang Sorsogon Province na isa na recovered case as of yesterday, March 6, 2022. Wala pa po na iulat na mga deaths hinggil sa COVID-19 ang naging komplikasyon or mga complications hinggil sa COVID-19. Zero po tayo kahapon for the death report. So yun lamang po, Ma'am Karen, yung ating update hinggil sa mga bagong confirmed COVID-19 cases in the Bicol region, which is only dalawa lang ang mga nagka-COVID na na-detect at nag-positive sa RT-PCR kahapon. Over to you, Ma'am Karen. Right, maraming salamat Sir Ken, and I think that implies a good news ba ano para sa atin dito sa Bicol region. But for now, let us go sa ating question and answer sa ating tanungan po Sir Ken, para po sa unang katanungan, hihingi ho kami ng updates on AEFI cases in the Bicol region. Can we have it per age group, including pediatric population ages 5 to 11 years old? All right, thank you so much, Ma'am Karen, for your question, no? Hinggil po sa AFI. Medyo natagal-tagalan na din po nung tayo ay nakapag-update hinggil sa mga kaso ng adverse events following immunization sa Bicol region. Siguro I think mga 1 month ago na po yon. So it's now time na i-refresh natin ang inyong mga memory hinggil sa mga kaso na na-detect on the AFIs through the VigiFlow system na ginagamit sa reporting as a reporting tool ng mga disease reporting units sa buong Kabikulan. For the cumulative total po ng ating AEFI simula po ng March 5, 2021 hanggang sa kasalukuyan, March 7, 2022, ay umaabot na po ng 2,371 AEFIs ang mga na-report through the VigiFlow system. Kung saan po ang minor AFIs ay nasa 2,287 whereas yung mga serious AFIs naman po cumulative ay 84. And you were asking po if there are AFI cases na din on the 5 to 11 years old since nag-roll out na din. Yes, there is one report for the 5 to 11 years old na nag-AFI, minor AFI. So yan lamang po, Ma'am Karen, hinggil po sa ating AFI cases in the Bicol region. Over. Okay, thank you Sir Ken. Baka pwede akong maka-follow up dahil ito pong pediatric vaccination ay nag-start siguro a couple of weeks ago and nasabi niyo po na merong isa. Pwede ho bang malaman kung ano po ang nangyari doon ho sa bata and saan po ba itong LGU, Sir Ken? Since na-mention naman po natin na nag-minor AFI, so nagkaroon lang po ng local allergic reaction yung nai-report sa atin. But as to the place po, Ma'am Karen, hindi po natin for now mai-disclose siya since the case is only one. So may identification na pwedeng mangyari. But again, in-encourage natin given this particular scenario, yung mga nanay na nagpabakuna sa kanilang mga anak or even the child themselves, dapat nakapag-report or nagre-report po kung meron man mga AFIs na na-observe, na matian o naramdaman yung mga na-vaccinatan ng COVID-19 sa kanila or even the adults na nagpabakuna na din. They have to report the AFI because AFI is a reportable health event po na dapat po na nare-report sa ating mga vaccination center or even po sa inyong mga hospital kapag kayo ay nagpa-check up doon. Over, Ma'am Karen. All right, thank you Sir Ken. And with that being said, ano po ba ang kailangan gawin kapag nagka-AEFI ang isang individual?
Okay, in relation to our statement sa number one question, ito po yung siguro nakailang beses na rin po tayong kaka-remind dito sa publiko. But again, mas mainam na nare-remind pa din palagi para na isasagawa. Ano po? So during the vaccination day ng inyong mga anak or even kayo po nung hindi pa nababakunahan ng mga adult, yung healthcare worker or healthcare workers po na nandun sa vaccination center ay mag explain siya o sila na ano yung maaaring ma-experience na mga medical occurrences following immunization. And that, ine-explain niya yun na, example, pwedeng magkaroon ng medyo tumataas yung temperatura o nagkakaroon ng lagnat, nagkakaroon ng headache, nagkakaroon ng backache, fatigue, or pain in the injection site, or even the local reactions na parang na-allergy. Kinakailangan na emphasize po yun at napapaintindi sa kanila na kinakailangan na i-report ang mga gano'n na situation for the mild. Also, if makakategorize po natin na nagiging serious na po ang AFI kapag kinakailangan ma-hospitalize ito dahil could be life-threatening or emergency ang situation niya. Kaya kailangan i-admit siya or nagkaroon ng permanent damage. However, doon po sa pag-i-explain ng isang healthcare worker sa AFI section ng Bakuna Center, in-emphasize niya doon yung number at cellphone number or telephone number na kailangan i-contact ng sino man na nag experience ng AFI. Kinakailangan din po na basahin din yung instructions doon sa pamphlet o sa tagubilin kung saan nakalagay what to do kapag kayo ay naka-experience ng siguro tumataas ang fever or yung temperature, nagkakaroon ng pain in the injection site, yung mga karampatang actions to take doon. Then ina-advise na din po kayo na should there be symptoms or manifestations na na-experience ay hindi po dapat nag-aatubili na kontakin ang numbers na to or magpatingin doon sa inyong health center or even sa vaccination center o dalhin yung sarili o yung relative natin sa pinakamalapit na hospital, dala po yung vaccination card para po doon sa assessment or sa triaging nakikita din po kung ano yung naibigay na gamot, kailan naibigay, pang ilang doses na yung bata o yung sarili para mai-record po ito. Then inaasahan po na yung health facility na nag-check up dun sa isang individual reportedly having the manifestations ng AFI ay dapat ina-accomplish niya yung AAFI case investigation form. At nang sa ganun, nai-report din po ito, nakikita po yung report dito po sa amin sa regional office. And nakakapag-coordinate tayo ng mabuti sa mga respective DRUs through the PESUS and the SESU. Should there be a serious AFI, Ms. Karen, dinadaan po ito sa tinatawag natin na causality assessment ng mga experts natin na ini-invite doon sa tinatawag na Regional AFI Committee together with the participation ng mga taga-Central Office, taga-EB, as well as members of the National AFI Committee para ma-determine whether it's really vaccine-related or not vaccine-related yung symptoms na na-experience ng patient. So I think that's it. Yung gustong malaman ng nagtanong nito, kung anong ginagawa ng isang individual kapag nag-AFI. Over to you. Okay, Sir Ken, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon na inyong nabahagi. But before we proceed to our next topical question, Sir Ken, sa pag-assess ho natin dahil more than a year na, or we just mark 1 year po ata ng ating vaccination. Ito hong 2,000 plus na ito na record AEFI in your assessment, ito ho ba'y masyado ng madami para sa ating rehiyon? And how do you manage itong mga AEFI in general sa DOH or sa RESU, Sir Ken? Okay. Kung ating pong titingnan na 1 year na din po yung naging patakbo ng vaccination rollout ng sa COVID-19, alam ho natin na even po tayo ay hindi nakakapag-report ng mga AFI na naranasan natin. Kaya hini-encourage po natin yung general public na nagpa-bakuna na dapat talaga po ito ay nire-report.
Kasi hoda po, masakit lang yung ulo, kasi hoda po, masakit lang injection site, you have to inform your disease reporting unit or your vaccination center that you are experiencing such particular reaction sa vaccine. Kung kayo po ay na high blood, kung kayo po ay nahilo o nasuka after getting the vaccination 24 to 48 hours or even a week, you have to report your situations. So kaya nga po ina-advise natin, 'di ba, at inuulit-ulit natin, Ma'am Karen, na this AFI is a reportable health event siya. And kinakailangan na even yung ating mga healthcare personnel na nag-explain during the vaccination center ay dapat na ipapaliwanag ito sa publiko na nagpapakuna that they have to report this reaction sa kanila na health center or even sa mga health facilities. All right, Over, Ma'am thank you, Sir Karen. Ken. Mhm. Let's proceed to our third question, Sir Ken. Bakit kaunti lang ang tinitest sa laboratories? Okay, pertaining on this question, Ma'am Karen, naikanto po natin na meron pong 2,725 specimens ang nai-report po sa RESU na na-test sa mga Bicol-based laboratories over the span of 15 days. And this means po that the average tests conducted per day ay nasa 182 specimens. And nakita po natin, 'di ba, o na-observe naman natin over the last 4 weeks na talagang bumababa din po yung bilang ng mga kasong nagpo-positibo. In fact, sa kabuuan, for the span of 15 weeks, are only 201 specimens ang nag-test positive doon or 7.4% of the 2,725. So, kapag po nakikita natin na dumidecrease din po yung bilang ng mga nagta-test positive on a daily basis, then logically speaking po, yung mga nako-contact trace ay kumukonti lang din. Hindi po katulad nung nag-search po tayo sometime in late December, January, nakita natin doon na sobrang ang dami din po ng mga individuals na reported to become their close contacts and were tested. So we do hope and pray, no, Ma'am Karen, and the general public na nakikinig sa ngayon, na patuloy na po talaga yung pagbaba ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 na ito. Na sa gano'n, makita na natin ang new normal. Over. Okay. And fourth question, Sir Ken, may projection on COVID-19 cases sa Bicol region. Patuloy pa ho ba itong bababa or is there a possibility na magkaroon ulit ng surge? Okay, madalas po nating sinasabi at nang itatanong din po ito sa atin madalas sa ulat sa media na kung talaga bang patuloy na bumababa na o possibility na magkaroon din ba ulit ng surge ang COVID-19. Tingnan ho natin, ano po, una sa lahat, yung ating behavioral aspect bilang isang citizen ay dapat hindi natin hinahayaan na yung mga defense natin o yung guards natin sa pagkakuha o pagkakaroon, posibleng pagkakaroon ng COVID-19 ay hindi dapat natin sinasabaliwala or inaalis sa ating daily practices, yung tinatawag na MHPS measures o yung minimum public health measures. Dapat tayo pa rin ay maging vigilant and proactive sa pag-comply ng mga MHPS na ito and doing our fair share to become vaccinated. Yun sa hindi pa mga nababakunahan ng COVID-19 o yung mga nag-aagam-agam pa na makatanggap ng COVID-19 vaccination. Soon enough, if we truly follow and comply with the MHPS as well as naging vaccinated po tayo, we will be able to see the light at the end of the tunnel na tuloy-tuloy ang downward trend ng COVID-19 sa ating rehiyon. However, hindi pa rin po natin tinatanggal ang conditionality na as soon as makadetect naman ho ang international community or even yung ating um, Department of Health sa buong sa Philippines, makadetect naman ho ng mga bagong variants, ay pwede naman maiba ang pictures nito. So, but for now, we are thankful and still appealing to the public na maging vigilant and proactive tayo pa din sa pagsunod sa mga alituntunin on the minimum public health standards
na dati nang kinagisnan noong 2020 na ngayon i-strengthen, ipa-practice lang natin, iko-continue lang natin yung pagpa-practice noon for now. So I think yun lamang po, Ma'am Karen, over to you. Okay. Sir Ken, you still have one last question, ano? Is there a reason kung bakit decreasing ang COVID-19 cases? And pwede niyong idagdag, Sir Ken, ano? Kasi sabi ho doon sa kapihan namin kasama si Doc Mancilia, there are still around 30% of unvaccinated Bicolanos. Ano po kaya ang magiging implications nito sa isang lipunan kung meron pang mga mangilan-ngilan na hindi bakunado? Okay, so i-take natin yung opportunity 'no, Ma'am Karen, kumbaga mabigyan ng pahapyaw 'no, o kaalaman yung ating general public hinggil sa rason kung bakit bumababa ng, ang kaso ng COVID-19 sa ating rehiyon o sa ating, nasyon. So ito po ay ni-lift lang po natin 'no, base sa narinig, nabasa, napag-uulat din ni Yusek Vergeire noong February 11 sa DOH Beat COVID-19 Media Forum na sinabi niya, in-stress niya doon that the decrease in COVID-19 cases in the country proves that the vaccine work. And with more people getting vaccinated, protection against COVID-19 is strengthened. And 'di ba natandaan niyo po nung si Sir Marlon yung host several, media ulat sa media, sinabi sinabi natin doon that the individuals dying from COVID-19 and its related complication ay mababa doon sa mga bakunado. So, yung confidence natin is that kapag tayo ay, nabakunahan, it doesn't necessarily mean that we're not going to get the COVID-19 illness itself, but rather mape-prevent yung mga complications na maging progressive yung severity ng sakit from being mild, nape-prevent niya na maging moderate to severe or even mamatay ang isang tao. Nape-prevent niya dahil kumbaga nabu-boost yung immune system natin because of the vaccine that we have received already. Then correlating it to your statement, Ma'am Karen, na sinasabi po natin, no? Sinabi niyo po na during the kapihan ay may 30% pa na hindi nababakunahan. Yes, kinakailangan po talaga natin na ma-achieve din po yung tinatawag na herd immunity. Kaya po sa mga individuals na nag-aagam-agam pa na magpabakuna, ay kinakailangan po na ma-affirm natin yung paniniwala that the vaccines are working against COVID-19 and its possible complication. We need to strengthen po yung advokasya, yung paniniwala that the vaccines are working. So, yun po, wag na po mag-atubili. Go get vaccinated now. Over. All right, I think that's it. Maraming salamat, Sir Ken Noida. Once again, our Nurse 5 from Regional Epidemiology and Surveillance Unit. At sa lahat po, syempre, ng bumubuo ng Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Kami po ay magbabalik, makalipas lamang ang ilang paalala.